Uuwi kami ngayon guys. Dito ako ngayon sa makina guys. Ililigpit ko yung mga karton at plastic na binalot sa mga store at spare parts. I-segregate ko to guys. Ihiwalay ko yung mga plastic tsaka yung mga papel at karton.
karton guys, magagamit pa to pan sa pin pag nagka-binging. Itabi ko lang to mga karton guys kasi pwede itong sunugin sa incinerator. Yung mga plastic guys, ilagay natin sa plastic na garbage drum. Ito naman yung mga pagkain namin ngayon guys. Ano to guys, biko.